Ayan guys, umpisan ko na yung mukbang ko. Ayan ang imong mukbang ko. Carrots at saka pipino. Ayan. Ayan. Nakatayo lang ako guys. Ito na guys yung lunch ko. Walang kanin kasi yung cholesterol ko sa blood mataas. Binabawal na ako magkain ng karne. Kasi lang araw-araw dito guys, manok. Yan. Kaya ngayon, ito na lunch ko, gulay. Cucumber at saka carrots. Marami pa guys, marami pa. Dalawang araw kasi guys, ay tatlo yata sunod kain namin ng manok. Dito kasi, bihira ako kabili ng isda. Pag nag-di-off kami, ngayon kabili kami ng isda kasi ngayong buwan na to, nung buwan ng nakalipas, ng August, hindi ka mag-di-off. Dalawa naman para mabilis maubos. Mahugas pa po guys ang pinggan namin ng hugasan. Hindi ko kung ganyan. Circle yung ano. Cucumber. Saka carrots. Naman ako nakain. Dumudot-dot guys. Dumudot-dot na dapat dot-dotin. Dinudot-dot yung hinaliit na daliri.
ng kunting asin. Gaya, masarap na kumain guys ng ano, ang cucumber kang carrots. Malapit na guys. Konti na lang. Silip si Maria kung anong ginakaon ko. Enjoy lang pagkaon. Kaliwat kanan ako sa mugo guys. Yan. Madaliin lang to guys. Yung dalawa pa madali mo ako. Kung nga na, kung ano yung kay buhos na sa baba ba. Ipamuhol na ako guys, kamuya. Pito-pito na lang kasi ito. Pito-pito na lang. Kain kayo guys. Nasarap to. Ano pa to? Gamot pa to sa mga high blood. Mataas ang mga asin sa katawan. Sugar. Cholesterol, ito maganda kain yan.
Madali ako guys kaya maluto po man ako ng patatas. Maprito pa. Carrots. Dua. Tatlo. Ano, apat. Limang yung nasubo. Ang hindi. Lima. Sarap pala akong kailangan tubig. Ito na lang. Tubat to. Kain guys. Dalawa na lang guys. Nakakabusog din pala, no? Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Huwag kayo maingay kasi hindi ko naririnig ni Maria. Kasi nagadot siya. Hindi ako niya naririnig. Ito na last. Ayan. Maraming salamat guys sa Team Gapangan. Lalo na sa kay Sir Harry. At saka kay Sis Mercy Sugandi. At saka kay Crazy Baking Girl. Ay saka kay Ma'am Grace. At saka sa lahat po na mga tumutulong at bumubuo ng Team Gapangan, maraming salamat po. Hindi man ako marunong mag-edit na magsulat ng pangalan nyo sa karugtong ng video ko na para may shoutout ko kayo. Kaya ito nagsalita na lang ako. Maraming salamat guys sa support nyo at saka sa love nyo. Ayan. Thank you so much. Bye. Good morning. Bago ako mag-umpisa maglinis, mag-shoutout muna ako. Shoutout nga pala kay friend creator, yung team namin ng BIP Club. Maraming salamat diyan sa mga support nyo. Kay Sis Alamis. Ayan, maraming salamat sa mga support nyo. Diyan sa Team Gapangan, kala The Monkey Barbers, Batang Bikers, kay Sis Dayams, kay Jen, dyan sa mga taga Hong Kong po, hindi ko naman isa-isa o taga Singapore ng mga Team Gapangan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo ma-mention kung sino mga pangalan nyo dahil pasensya na kayo dahil itong lula nyo matanda na hindi na maalala, makalimutin na. Kailangan magbasa pa ay wala akong gamit na isang cellphone. Kaya maraming salamat sa inyo guys sa Team Gapangan. Yan lalo na kay Sir Harry, sabi ko na siya may ari ng Team Gapangan. Yan, maraming salamat sa Ma'am Grace at saka kay Ma'am Crazy Baking Girl. Ayan, thank you so much. Lalo na din kay Uncle Nigel na nagsusupport. Maraming salamat po. And sa lahat ng Team Gapangan,
Team BIP, Creator BIP Club, maraming salamat. Sis Mercy Sugande, ayan ang mga kakilala ko sa YT ng mga legit. Yan si Creator, yan ano na ako nakilala, si Creator, Sis Mercy Sugande, si Alamis, ayan. Maraming salamat sa inyo guys, thank you. Mwah.